So ngayon, ang Santo Rosario, mababasa po ba yan sa Biblia? Yung esensya po niya, mabasa po. Yung... Ang topic po natin mga sir, mga ma'am, bakit ang mga Katoliko nagro-Rosario? Ata uh, ito po yung ano eh, ito po yung center of the eye ng mga kaibigan po nating mga nagsisulputan from 16th century at saka 21st century. Eh, bakit sinasabi po nila na itong practice na po daw ito ay isa po daw to, it, itong uh, uh, hindi daw to, ito biblical, sabi nila. Kasi ang nasa isip po nila pag sinasabing biblical, dapat nakasulat letra por letra. Yan po yung yan po yung uh, pag-iisip po nila. Kaya nga hindi sila naniniwala kasi wala daw po silang mabasa letra por letra na merong Santo Rosario. Actually isa po yung ano eh isa po yung, uh, uh, fallacy of uh, suppressing the facts in uh, fallacy of uh, silence. Eh e bakit po kasi hindi po lahat ng mga ba ng bagay na uh, kapag hindi nakasulat hindi po paniniwalaan? Eh bakit po kasi sila sila nga po mismo ha ang dami-dami pong paniniwala ng mga kaibigan patung mga sulpot na hindi po nakasulat sa banal na kasulatan. O for example, ano po 'yung ano ano po 'yung uh, ano po yung uh, mga katuruan po nila na hindi po nakasulat sa Biblia. Yung sinasabi po nilang Bible, ano, wala po yan sa Biblia. Yung sinasabi po nilang kapag hindi mabasa sa Biblia, ay huwag paniwalaan, wala din po yan sa Biblia. Yung mga pastoy po nilang tuturo, wala din po yan sa Biblia. Yung sektang registrado po na inaaniban po nila, wala din po yan sa Biblia. So ibig sabihin, sila mismo na nagtuturo na kapag wala sa Biblia, kapag hindi mabasa letra for letra, sila mismo ang pinakaunang komontra sa stand na yan. Yung e simbang katolika, hindi po eh. Hindi po ganyan yung iglesia katolika eh. E bakit kasi ang iglesia katolika, apostolika romana, nabuhay po siya kahit wala po siyang librong bitbit. Nag-i-exist ang iglesia itinatag ng Panginoong so Kristo kahit wala po siyang aklat na bitbit. -bit. Uh, ano pong patunay po niyan? Ang patunay po natin niyan, for the first, second, and third century, existido po yung Iglesia Katolika nung no, wala po silang Bibliang bitbit. -bit. Wala po. So, ibig sabihin, sa panakuna na yan, oral tradition po yung itinuturo ng mga apostol at ng mga disipulo ng mga apostol para maibigay po nila yung ibanghelyo na itinuturo ng ating Panginoong Kristo. So, hindi po makakatindig yung Bible alone na doctrine. Hindi po makakatindig yung sinasabi po nila kapag hindi mabasa, huwag paniwalaan. So ngayon ang Santo Rosario, mababasa po ba yan sa Biblia? Yung esensya po niya mabasa po. Yung esensya, yung nature, yung uh, tinatawag niya na ano, yung uh, yung Cebuano, uh, pakinauyukan, kumbaga, Bisaya pa. Mm. Yung mga essentials po niya mababasa po yan sa Biblia. Eh bakit ano po ba yung ano? Ano po ba yung uh, tinatawag na Santo Rosario. Ang Santo Rosario po, it is a mental and a vocal prayer, meditating the chief mysteries of the life, death, and glory of Jesus with the Blessed Virgin Mary. Ang Santo Rosario daw po, ayon sa katuruan ng Iglesia Katolika Apostolika Romana, isa daw po yung mental and a vocal prayer, Then pagkatapos meditating the chief mysteries of the life, death, and glory of Jesus Christ and the Blessed Virgin Mary. So ibig sabihin, pag yu po tayo, nag meditate po tayo. Ano po yung um, pinagninilay-nilayan po natin? Kasi sabing, uh, sinasabing meditation, pagninilay po yan. yon sa, sa, Tagalog, di ba? Oh, sa, sa, sa Bisaya, pagpamalandong. So, ibig sabihin, While well, nagdarasal po tayo, pinagninilay nila nilayan po natin or binabalik po natin yung isip po natin sa panahon ng ating Panginoong su so Kristo. Ano po yung binabalikan po natin? Pinakauna, yung buhay ng Panginoon. Yung pagkabuhay po niya, yung pagtuturo po niya. Sa panahon na nandito po siya, pagkatapos yung kamatayan ng ating Panginoong su so Kristo. Then number three, yung tinatawag ng muling pagkabuhay ng ating Panginoong Isang so Kristo with the Blessed Virgin Mary. So yan po yung pinag-inilay-inilayan po natin. So every time na magro-rosary po tayo, ibig sabihin, binabalik po natin yung sarili po natin sa panahon ng ating Panginoong Isang so Kristo. At yun, pinag-inilay-inilayan po natin lahat ng mga pangyayari sa ating Panginoong Isang so Kristo na may koneksyon sa kaligtasan po natin. So yan po yung Santo Rosario. Kasi ang Santo Rosario po kasi from the from uh, ang, ang etymology po niya from uh, rosa and rio. Rosa means flower, the of the blessed virgin Mary. Uh, uh Awit ni Solomon uh, chapter 2 verse 1. Then uh, pagkatapos, uh, rio means tubig. Hmm, yung tinatawag na uh, rio means uh, sapa kung baga, sa to apasapa. <laughs> bisa bisa bisaya. So si, si, si Panginoon Kristo, so St. John chapter 7 verse 38, siya po yung ano, siya po yung river of life. So, ibig sabihin, pag sinasabing rosario, it refers to the life of the Blessed Virgin Mary, uh, of, uh, uh, it refers to the life of Christ with the Blessed Virgin Mary. Yan po. Yan po yung rosario. So, kaya mga na, uwal, well, nagro-rosary po tayo, meron po tayong mental meditation. Minimilitate po natin, pinagninilay-nilayan po natin yung buhay ng Panginoong Kristo so with the Blessed Virgin Mary. Vocal uh, prayer, e bakit kasi ang nire-recite po natin dyan, eh, syempre yung first pinakauna po kasi, na uh, 15, na uh, 15 decades po yan, eh, 15 Hail Marys. Pinakauna, pero before Hail Marys noon po kasi, ay uh, yung mga sub-sub na nagdadasal po kasi noon, yung mga monghe, Then pagkatapos nakita po ng mga monghi, ah itong mga layman na ah, hindi hindi mga religious eh dapat gagawa din po sila ng ano dapat gagawa din po sila ng uh, uh, gaga gagawa din po sila ng uh, tinatawag na uh, devotion or uh, pagdarasal so kaya nga binigyan po nila oh sige i recite ninyo itong salmo di ba ang salmo meron po siyang 150 uh, 150 uh, chapters di ba So ngayon, meron pong mga ano po noon, meron pong mga layman po noon na hindi po marunong bumasa at sumulat. So ngayon, na-shift po siya from 150 psalm na nire-recite po nila everyday, na-shift po siya doon sa tinatawag na 150 paternosters or 150 our fathers. Yan. So na-shift -na po siya. So instead of babasahin po nila yung salmo, magme pu po sila yung sa sinabi ni Salmista David. So ngayon, from 150 Psalms naging 150 uh So i-re-recite po. Uh, so ibig sabihin, kasali na po yung hindi marunong bumasa at hindi marunong sumulat. So Our Father who art in heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. 'Yon. Yan po yung nire-recite po nila kasi yan po yung turo ng Panginoon. Eh. Kung magdarasal kayo, ganito ang idasal ninyo. Ama namin, sumasa langit ka, sambahin ang alan mo, mapasaamin amin ang kaharian mo, yon etc. Et, cetera, et cetera. yan. So, yan po, yung, yan, yan po yung pagdarasal na ginagawa po nila before ang 12th century. Hanggang sa pagdating ng uh, tinatawag na ano, hanggang sa pagdating ng uh, Council of Ephesus, yung uh, pagquestion concerning sa uh, the motherhood of God. Hmm. Mga sir, mga ma'am, makinig po kayo at uh, yan, uh, while nakikinig po kayo, pagginilay-nilayan po natin yung mga sinasabi ko po rito. Ibangkat e, po kasi history po ito ng simbahan katolika. Eh, yung pananampalataya po natin at lalo na po yung practice po natin sa Santo Rosario. Mamaya po mga sir, ha? Babasahin ko po yung mga comments po ninyo. Stand by lang po muna po kayo. Magpapresent po muna po ako. Okay. So pagdating nung sa uh, Council of Ephesus, yung pagdogma, pag-declare as dogma ng uh, simbang katolika na ang mahal na Birhing Maria ay uh, uh, truly the mother of God. So, dyan po na yung sagot ng mga tao sa tinatawag na angelic salutation. So, iisa-isahin po natin sa darat po na panahon. So, Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now not dead for death. Amen. So, yon So, after on that, from, from Salmo, from, from pagre uh, pag -re po na lang Salmo, then nangyari yung uh, tinatawag na 150 paternosis. Then, Uh, gusto po nilang kasi malakas yung ano eh, malakas yung mga ereje po nun sa panahon ni Nestorius at saka Macedonius eh. So kaya nga instead of paternosters nangyari po yung tinatawag na uh, 150 uh, angelic salter. So yung angelic salter yan po yung Hail Mary full of grace the Lord is with thee blessed art thou among women and blessed is the fruit of thy womb. Yan po yung angelic salter. So from 5th century hanggang doon sa 12th century practice na po yan na mga Kristiyano po noon. And at the time, wala pa pong mga sulpot at the time na kumukonta sa practices ng mga Kristiyano na natanggap po nila mismo na galing mismo sa mga apostol. Okay. Uh, -ano natin yan. So, pag sinasabing vocal prayer, nire-recite po natin yung uh, 15 na uh, decades na Hail Marys. Meron pong 16 na uh, uh paternoster, yung Our Father. 16 Gloria Patre, yung glory be to the Father and to the Son and to the Holy Ghost. Then pagkatapos, merong 15 main mysteries from uh, Joyful Mysteries, uh, pagkatapos sa uh, Sorrowful Mysteries, and also the uh, Glorious Mysteries. And wag huwag po natin kalimutan yung credo, yung profession of faith. Kasi before po natin i re yung 150, 150 Hail Marys, pinoprofess po natin kung ano po yung pananampalataya po natin sa Panginoong Diyos. And traditionally, ang profession of faith na yan, ang ginagamit po natin yung Apostles' Creed na natapos po siya, nat natapos po siya as a profession of faith, mga around 150 AD. I believe in God, the Father Almighty, Creator of heaven and earth, etc., etc., etc. Yan. Okay. So, pinoprofess po natin yan. Then, pagkatapos, so, siyempre, 150, na-reduce lang po siya pagdating ng 1480. Na-reduce po siya into 50. So kaya nga uh, daily uh, daily po ang yung uh, pagro rosary instead of 150 na daily, so 50 50 na lang po siya. 50 ang Monday, 50 ang uh, Tuesday, Wednesday. Ayun. Uh, yan po yung ano, yan po yung uh, kasaysayan ng uh, tinatawag na uh, Santo Rosario hanggang hanggang uh, ang, uh, ang ang nangyari mga sir, mga ma'am, inapprove po ang uh, devotion ng Santo Rosario noong 1569 inapprove po siya. And then 1573, in-institute po ni uh, Papa Santo Pio V yung fiesta ng tinatawag na Santo Rosario. eh bakit po? Uh, dahil po yan sa Battle of Ulipante, eh, yung uh, victory po natin against sa mga Turks, against sa uh, Ottoman, uh, Ottoman soldiers. Mm, yon Pero, ay uh, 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 ayaan mo na natin yan kasi may meron po tayong particular topic na sa sa sa, sa issue na yan. Eh. So yan po yung uh, kasaysayan ng Santo Rosario. Ngayon, ano po yung biblical biblical foundation po natin concerning rosary. Ano po yung biblical foundation po natin? Sa banal na kasulatan, nagtuturo mismo, even sa Old Testament, meron na po silang tinatawag na meditation. At mabasa po natin yan letra por letra. For example, Salmo 49.3, Salmo 104, versikulo 34, meron po silang meditation na ginagawa. So yung pagmeditate, ibig sabihin, oo po ka pagkatapos mag mag, -mag -nil -nilay ka sa mga salita ng Panginoong Diyos. 'Yon. Practice na po 'yan ng mga una pang mga tao noon, before pa. Before pa 'yung ano, before pa 'yung uh, uh, tinatawag na uh, uh, bagong tipan, before pa dumating ang paginong so Kristo So 'yung meditations, 'yung mga vocal prayers, 'yung mga Hudyo po noon, 'yung mga pari po noon na nagse doon sa templo, so ang mangyayari isa uh, 'yon, uh, 'yung mental and vocal prayer practice nas na po yan nila. Uh, practice na po yan nila. Hanggang dumating dito, pagdating ng ano, pagdating ng uh, uh, bagong tipan. Kaya nga po uh, according to Saint uh, according to Saint Paul, 2 Timothy chapter 2, verse 8 to 13, sabi ni Saint Paul, alalahanin ninyo. Remember. Uh, Hebrews chapter 13 verse 7, remember again. So ibig sabihin, inuutusan po tayong dapat magbalik uh, magbalik-tanaw po tayo sa mga sa mga nangyari noon lalo na po sa mga chief persons na may connection po sa atin pong pananampalataya. So ngayon, mismo ang Biblia mismo, lalo na po yung sa bagong tipan, kung paano po nila, paano po nila binabalikan yung kasaysayan sa mga nangyayari sa panahon po ng ating Panginoong Kristo at ng mga apostol. And yung pagbabalik nila, ng, pagbabalik uh, tanaw po nila, hindi po pwedeng hindi kasali ang mahal na Berheng Maria. Di ba sa 4 gospels, kung titinan po natin mga sir, hindi po, wala pong ibanghilista na nag nagsulat po siya ng kanyang aklat, ibanghelyo, na hindi po niya isinali, hindi po niya isinali ang pangalan ng mahal na birhen. Always po yan included yung name ng mahal na birhen. Yung mga epistles of St. Paul, hindi po nangyari na hindi po included kung mahal na birhen sa kanyang mga sulat sa iba't ibang mga lugar. Yung mga epistola din po nang ano ng na Catholic Epistles, hindi rin po nangyari na eh, hindi po uh, binanggit ang Mahal na Birhen. Yung uh, Book of Apocalypse, ang last book of the New Testament, hindi rin po nangyari na hindi po sinali ang Mahal na Birhen. So ibig sabihin, ang practice ng mga apostol sa pagbabalik-tanaw po nila sa pananampalataya, hindi po nangyari na hindi po kasali ang mahal na birhen. Kaya nga po sa dasal po ng Santo Rosario. Mga sir, mga ma'am, kasi pag sinasabi po kasi dasal po kasi, mga sir, mga ma'am, it is an act of communication with the sacred or holy or or or, or of God. So ibig sabihin, kino-communicate po natin ang Panginoong Diyos sa pamamagitan ng pagninilay nilay or nilayan po natin yung yung nangyari sa kanyang anak kasi importante sa Panginoong Diyos yung nangyari sa kanyang anak eh. Lahat ng may koneksyon sa pangyayaring yun, importante po yan sa Panginoong Diyos. Kaya nga, meron po tayong devotion sa mga bagay na yan, sa mga nangyayari na yan, particularly sa pinaka-importante persona maliban sa Panginoong Kristo na kung saan katulong po niya sa kaligtasan. Sino po yun? ang mahal na berhing Maria. Kaya nga po, meron po tayong devotion. Minamahal po natin ang mahal na Birhen. Meron po tayong loyalty sa mahal na Birhen. Meron po tayong care sa mahal na Birhen. E bakit po? Kasi mismo ang Diyos, minamahal po niya ang taong ito. Minamahal po niya. Meron po siyang loyalty sa taong ito. E bakit po? Bakit po may, may, may loyalty ang Panginoong Diyos sa mahal na Birhing Maria? Kasi lahat ng mga bagay na ikabubuti sa manang mahal na birit, ibinagay po ng Panginoong Diyos. I ibinagay po ng Panginoong Diyos. An an ano yung ng ibinigay ng Panginoong Diyos? Yung grasya. Na, nang dahil po sa ano, nang dahil po sa tinatawag na uh, ibinagay sa, sa grasyang yon ang mahal na birit Maria, hindi po nangyaring nagkasala siya. Hindi po nangyari. Yun. At hindi po, wala po tayong mabasa sa banal na kasulatan na iniwan po siya ng banal na Espiritu. Always po yan eh. Wala pong binanggit ang mga apostol na iniwan ang mahal na birhen sa banal, ng, ng, banal ng Espiritu. Wala po. So, ibig sabihin, ang Panginoong Diyos mismo, meron siyang loyalty, even na creature po niya yan, nang dahil sa obedience na ginawa ng mahal na birhen, ang Panginoong Diyos mismo, tinutupad po niya ang mga bagay na ikabubuti ng mahal na birhen Maria. E eh Kasi gusto po niya na ang babaeng ito magiging ina ng kanyang anak. Kaya nga po kung babasahin natin ang banal na kasulatan, ang sinasabi, ang presentation ng mga ng mga ebanghelista, sinasabi po nila, ito yung ina ng kataas-taasang uh, ina ng anak ng kataas-taasang Diyos. So ibig sabihin, grabe high level or highest yung pinaka-highest degree sa lahat ng mga nilalang ibinigay po ng Panginoong Diyos sa kanyang sa, sa, sa ina ng kanyang anak. Eh bakit kasi ang Panginoong at uh, Panginoong Hesukristo, so po siya eh. Same degree po siya ng kanyang ama. So ang ang ang, ang binabanggit ko po na yung degree, highest pinakayas degree sa lahat po ng mga nila lang. Ibinigay po niya sa mahal na birhen. Kaya nga po nang pumunta ang Anhel Gabriel doon sa sa mahal na birhen. Sabi niya, Ave, grazia plena. Di ba binang yan po yung kina uh, tinakil natin na uh, kahapon. Pag sinasabing Ave sa Latin na tradisyon, kasi ang word na Ave is Latin word po yan eh. Pag sinasabing Ave ibig sabihin yung kaharap po niya mas mataas po sa kanya. In terms of monarchial uh, monarchial uh, interpretation. Mas mataas po sa kanya. Ave Gratia Plena ibig sabihin ang ang angel mismo na si Gabriel na kung siya, siya, siya po yung isa sa mga prinsipi ng mga anghiles, doon sa langit, nagbibigay pugay po sa mahal na birhin na mas mataas pa po sa kanya. Kinikilala po niya na itong babaeng ito, mas mataas ito sa akin kahit anghel ako. ibakit e bakit? Kasi ina ito ng aking Diyos. Yan po mga sir. Mamaya magbabasa po ako mga sir ha. Uh, sa mga comments, Standby uh, stand by lang po muna mga sir. Natatapusin ko lang po itong tinatawag na presentation. So, therefore, pag magre-recite po tayo ng Santo Rosario, kasi yung term na rosary po kasi late na po kasi yan eh. Uh, same din po sa word na Bible. For the first 400 years, wala pong sinasabing ginagamit na word na Bible para sa kasutan. No, wala pong ginamit. Late na po yung term na ang pinapatungkulan yung sacred scripture. So, ang term, lumabas lang po siya na ginamit po, na intended for, it for this thing, itong tinatawag na librong ito na composed of Old and New Testament, tatawaging Biblia, pagka 5th century na hindi po ito ginamit ng mga apostol. Yung word na Bible hindi po ginamit ng mga apostol. Late na po yan pagka 5th century. So, in like manner, itong devotion po natin sa mahal na birhen, yung pagninilay-nilay po natin sa tinatawag na uh, pagkabuhay, kamatayan at yung glory ng ating Panginoong Hesus Kristo, itong tatlong bagay na ito na nangyari sa Panginoong Kristo with the blessed virgin Mary na ginagawa na po ng mga apostol at yung mga disipo ng mga apostol, itong pagninilay-nilay na ito, tinatawag po natin itong Santo Rosario. Yan. Kahit, uh, kasaya na po yung mga bagay na ginagamit. Kasi development po yan eh. Nakita ng mga nakita ng mga tao noon o oh, yung mga monghi po noon ah, nagda, nagdadasal sila pagkatapos nagdalagay sila ng mga bato o oh, yeah, Pater Noster Quisin ang tournament to Pater Noster again na naman Pater Noster so nakita po nila na pag uh, merong malakas na hangin mapapalid po yung ano uh, mapapalid po yung mga bato ayun gumawa po sila ng mga beach so yan po yung origin po niya ibig sabihin meron po siyang tinatawag na gradual development before na create yung makita po natin na present form ng tinatawag na yung beach mga beach po niyan yung rosario and at the same time yung devotion development din po yun saan po nanggaling from the first century AD pa kasi again, yung meditation, yung vocal prayer na pagsasamba po nila sa Panginoong Diyos, pagkatapos pag-meditate po nila, practice na po yan before Christ. Pero ang pagkakaiba lang po, kasi itong Santo Rosario, ang meditation and vocal prayer na nandito, ang sinasabi, ang binibigkas po natin sa panahon ng pagdarasal na ito, kasi nakikommunicate po tayo sa si Panginoong Diyos, Diyos eh, yung buhay, pagkamatay at muling pagkabuhay ng Panginoon with the Blessed Virgin Mary. So, ibig sabihin, itong Santo Rosario, biblical po ito, yung esensya po niya, yung formula po niya, tinawag po siyang Santo Rosario. Yan po, mga sir. So, kaya nga, tayo mga Katoliko, nagro-rosary po tayo, eh bakit kasi obligado po tayo? Mga sir, mga, mga na dapat magninilay-nilay po tayo sa ginawang kaligtasan ng ating Panginoong Sokristo with the Blessed Virgin Mary. Kasi kung wala po tayong ganyan, wala po tayong lang Kristo, di ba? Kaya nga po, nagtataka po ako sa ating mga kaibigan ng mga sulpot na sinasabi nila na, ngayon, wag, wag kayong mag-rosaryo. kayong mag ng santo rosaryo. Huwag kayong mag-devotion mag na ganyan kasi sa pagano yan. So, ibig sabihin pala, hindi nila gusto na pag nila yan, yung buhay, pagkamatay, at muling pagkabuhay ng Panginoon so with the, with his mother. Di ba? O sabi na, nagbabasa sila ng Biblia. Kung nagbabasa ka ng Biblia, hindi pwede na hindi mo madadaanan ang pangalan ng mahal na birhen. Ibakit e, po kasi ang mahal na birhen? Kaya nga po, included po siya always na lahat ng mga writings ng mga apostol, eh bakit po kasi ang mahal na diri siya po yung katulong ng Panginoong so Kristo para iligtas po tayo. Yan po yung reason bakit po tayo nagro-rosaryo. Actually, uh, mga next-next topics po natin, isa, iisa-isahin po natin yan. Yan yung mga epekto po niya, yung mga fruits po niya, lahat, iisa-isahin po natin yan kasi uh, this month na ito is uh, declared po ito ng simbahan katolika na, na, na rosary month. So yan po yung mga topics po natin mga sir at marami po tayong matututunan Uh, uh, para yun, uh, pag meron pong ano, pag meron pong mga magtatanong po sa atin uh, concerning of that, so maasagot po natin. At uh, at the same time, magiging, ano, magiging, uh, ma-strengthen po natin yung pananampalataya, mapapa mapapatibay po natin yung pananampalataya ng ating mga kapatid na katoliko na walang alam po sa pananampalataya natin. So yan po mga sir, iisa-isahin lang po natin. So bukas, ibang topic na naman concerning, uh, concerning rosary. Yung mga reactions po natin, yun, sa, sa YouTube channel na lang po natin yun i- ano, ee uh I present okay